na rin tayo ng babay. Ganda ng sunrise.
biscuit mo. Good morning. Nag-ibakwi kami kagabi. Kala namin uulan ng malakas. Dito kami sa kubo. Ano ko ngayon? Ay. Good morning. Bakit ka nandyan? Kasi may hangin pa yung kutsyon. Sa akin, flat na. Kumupos. Abutaw. Abutang. Bakit tayo nandito sa kubo? Kasi uulan daw. Gumukulog-kulog pa na malakas. Babaha daw. Pinalipat kami. Wala naman. Wala naman. Kasi lang, nakakubo na. Nasa mataas pa kami. Pag umulan, yung tubig, aagos. Kasi, gilid mo. Gilid lang tayo ng tubig. Parang pundo. Hindi niya tinuloy yung ulan na malakas. Baka nasa kaibang nun. Kulog lang, malakas, kidlat. Grabe. Grabe yung kidlat kagabi. Baka nandun mismo sa may bayan. Siguro. Doon din ba? Kain ng tira-tirang pagkain kagabi. Take two. Tapos wala pang plato. Huwag kalimutan yung plato. Okay. Para walang hugasan madami. Dalawa lang naman tayo. Hindi nakasama yung mga Yung mga boys, pati si Shefree lang. Saka yung Ira. kasi graduating. Next time, balikan ulit. Hanggang na dito. Maganda balik-balikan, maayos yung malinis pa. Malinis. Tapos madami kang pwedeng magawa nito. Hindi magawa eh. Madami kang pwedeng pagpicturean. Pang Instagram. Yung mahilig mag-picture. Bumunta dito. Yun, sila eh. Win tsaka si Aero. Picture ka ng picture. Magsasalbabida ako. Kasi hindi ko alam lumangoy. Baka malunod pa ako.
maganda na yung safe ka. Para ma-enjoy mo naman yung river. Lalangoy ako sa river na nakambes. Palutangin mo nga ito. Ang lalagay na. Talon. Lulundag din eh. Talon. Magano? Sana magamot niya yung paa ko. Ito muna ko. Mainit nga sa ilalim. May malamig, may mainit. Pag Aniri ka mo. Maya may susi ito. Bilis! Malalim. Ako pa. Lulutang din ka naman. Lulutang ka naman. Huwag naman ako. Oo, lumuluto nga ako. Ito, na-enjoy ko na yung lakad natin. Sinubes na ako. Kasi noon hindi. Kasi walang gas, hindi makalangoy. Wag lang kumupos. Pag ito kimupas, anggap lang. Oy, Ira, alam ko nang lumangoy. Takot ko. Tubig. Ay, stone. Na may kasamang egg na hilaw. Para makatipid. Hindi na kasi parin. Dalawa yan. May sanan na. Nakakagutom. Nagugutom na ako. Di pa luto. Hilaw pa. Merienda 1 yan. Tapos na ang agahan, merienda naman. Pagkatapos nito, magluluto na ako balat. Para hindi na ako gusto gumamit. Luto tayo. Ang kanton. Tagal maluto. Gutom na ako. Sakpang ko. Piritong maling. Sinigang naman. Sinigang na maling. Mamaya magiging sinigang na maling ka. Prito muna. Wow. Sinigang. Sinigang na maling. With gulay. Ano kaya lasa nito? Masarap, siyempre. Sinigang mix. Simala din yung maling. Lahat yan. Haluin mo. Kumukulo na. It's morning time. Anin? Ba? Malalaking slice yung ginawa ko. Sinigang na maling. Bitak na. Ito na. Kap mo muna.
Sinigang. Sinigang na maling. Kain na. Baka matumbal sa akin, hawakan pa na. Kamusta? Masarap po. Sumakay sa mangkok. Hindi nakakapagod na. Cross-crossing. Ay, cross-crossing. Baby crossing. Sa susunod, dito na tayo dadaan, di sa kabila. Real talaga yung sa kabila. Hmm.